Nakikita na wala na palang kapakan. Dalawa na pala. Sorry, kuya. Oo, parang ito. Yung sa ilalim. Ayaw kay cash out. Gagawin ko cash out. Dito na sa akin eh. Kaya na sahod. Ako ito debit dun eh. Ano pumarang sa liga? Basta tigay mo lalo kayo. Saan yung mga nagaling? Yung mga sabi, wala kay Chan. Ito ano eh. Dito na ako nagkaroon din, naharap na nila ako. Try, yun ang trabaho. Kumalit na lang sa tawag. Yes. Yes ka pa rin? Ha? Yes. Bausa ka ba din? Nagtipo pa din. Work from home kami 40. Wow. Nagtipa niyo. At saka si... Uy, amin na tayo dito ha. Punta kami sa HT. Ba't di kayo kumuha ng finance sa client? Kung ba't din yun? Nasa damay na lang kasi. Hindi, tayo yata. Pwede kasi ako. Kasi nagpapakapon na sa next game. Ha? Saan ba? Ang mahal yung HT. Tapos stadium. Yung alam mo yung game na ba yun? Kahit saan yung ano ba? Ayaw meron dyan. Wala, libo eh. Meron kasi dalawa yung beginners. Hindi meron beginners bracket na Bo. parang 550. Ano yun? Done ko pero 1. Mas quality. Ayun, 850. Ayun, mas quality. Hindi, nag-detention ng test mataas yun. Mga 1K daw yun. Ginawa ko detention ko ng 20 Oh, challenge kami ah. Ano? Hindi. Hindi.
Ay, siren niya. Baka naman sabihin na wala. I-reserve mo ano yun? I-reserve mo naman pa ng oras yan? Parang kung sino lang yung hindi dumating. Kaya, Nasa bahay nga ako dito. ito wala na po eh. Nakareserve ikaw eh. Tumawag. 15 minutes na. Tumawag. 15 minutes na wala ka pa. Pwede na. Oh, kung i-reserve mo, anong oras? Isa pala, parang may darating daw na dalawa. Parang Philippine lang po nila to. Wala, may nag-reserve na ganyan. Oo, so yung pina-reserve na yun. Yun yung pandi. Ito kasi reserve natin. Reserve! Ayan, hindi ko lang alam pa pala, hindi ko kita yung laro ko. Ano mamaya? Para lang. Bakit? Wala nang kapag-smash. Kanina na. Siguro pizza ko. Ayun. Oh. Yaw ko. Marami ba kayo? Napaul. Buti na ngayon, okay pa rin yung shade mo sa mga nakakailang bato na ang bulo. Hindi, kaya ano trampoline. Kaya may trampoline train. Laki na siya. Right. Ay, sorry. Hindi ka naman kita. Basta lahat ng pag-commercial natin dito, positive. Tatlo kay Coach Lark. Okay. Sabi ko, kumusta ka? Nakailan kami sila session? Simula dalawang Pandemic. Dalawang taon. layo na. Oo, dalawang taon. Nagalan na sila. Diretso. Every linggo lang. Okay. Yung dalawang taon na sa volleyball. Hindi rin siya weekly. Pero lagi Sunday. Back out mo. Sakay ako ng jeep. Sakto lang ako yung pero. Pinupalilig ka sa akin. Oo, kasi mga pag sinabi, wala. Hindi kasi ako. Alo! Hindi kasi ako. Pero meron yung sila yung tinanong ko about yung Gcash friend. Chops, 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 bro.
Yung time yung start ko. Ay, ganun. 1 hour lang ah. Baka mamaya ko lumabas kayo sa Kaya extend ba siya? Natawag sila sa buhay. Kaya extend mo ba? Kamusta yung 3 hours? Wait, tapos na yung game niyo, Sam? Follow ko man ito. Ang galing ko lang, di ko napansin. Kaya matalik ko. Kaya matalik ko. Ate, dito ka. Walang check-in, Joy. Tapos kumain sa malayo. Hihinangan. Hindi, ito. Sarap ka. Upward, zero. Maling ka na. Kuya, kuya. Okay ka lang siya. Pagpapalit. Ano ba ito? Talo ko. Dapat pala may mababalance sa practice. Hindi ko ito. Dati nakikita ko sa sa Aray! Isa pa! Ay! Out na yun eh! Out na yun eh! Ay, Jay, ikaw yun, no? Saan ka ba? Malapit pa rin. Tapos wala lang kung jogging ka na.